where the deadly coronavirus outbreak began. Five cases now confirmed here in the U.S., at least 80 people. Coronavirus outbreak are mounting, with the number of deaths in China rising to 81. More than 2,700 people have been infected. Kaibigan, mula sa kung ano ang coronavirus, saan nakukuha ito at ano ang estado ng buong mundo sa mga oras na ito ay ang ilan lamang sa mga pag-uusapan natin dito lang sa channel na kung ano nga ba ang coronavirus. Hindi tulad ng siguro alam natin, ang coronavirus ay hindi lamang iisa. Isa itong malaking pamilya ng mga viruses na maaaring makapekto hindi lang sa tao kundi pati rin sa mga hayop. Ang sistika sa kaibigan, ang mga virus na ito na karaniwang nakikita sa mga hayop ay sa paglipas ng panahon ay unti-unting nag-e-evolve, nag-mumutate at nag-iiba ang virus composition, ika nga, for the lack of a better word. Sa totoo niyan, ang coronavirus ay minsan nang umatake sa iba't ibang parte ng mundo. Nauna nang kumalat ang SARS o Severe Acute Respiratory Syndrome noong 2002. 2012 naman nang kumalat ang MERS o Middle East Respiratory Syndrome sa Middle East. At ang lahat ng ito kaibigan ay ikinakategorya na coronavirus. And going back to the present, andito naman tayo sa 2019 nCoV na isang bagong strain ng coronavirus na ngayon lamang natagpuan sa mga tao. Ang tanong ngayon, kung kabilang ang 2019 nCoV sa pamilya ng mga coronavirus, ay bakit coronavirus ang tawag dito at hindi TERS, BERS, o worse, o ano pa mang tawag sa mga naunang strain ng coronavirus? Magandang tanong yan kaibigan. Ito ay dahil pinag-aaralan pa hanggang sa ngayon at naghahanap ang mga dalubhasa ng lunas para matigil ang outbreak na ito. Kumbaga, pending name lamang ang novel 2019 nCoV o 2019 nCoV lamang. Ang susunod na katanungan ang sasagutin naman natin ay kung saan nagmula ang bagong strain ng coronavirus. At ito ang marami sa atin ang sinisisi ang mga kapatid nating Chino sa lahat ng ito. Well, hindi ko sila masisisi dahil hindi nalingid sa kaalaman ng marami na hindi sinusunod ng mga Chinese ang tinatawag nating food chain. Hindi naman lahat pero karamihan. Kumbaga, lahat ng hayop ng pwedeng panlamang tiyan ay siguro natikman na nila. Tulad na lamang ng video ito kung saan kinain niya ng buhay ang isang palaka. Ito namang susunod na video ay kinain niya ang buhay na bubuwit. Andito rin siguro ang napanood niyo na pagkain ng sinabawang paniki. At ang malala, ang pinaka hindi ko maisip kung bakit naisipan nilang ipakain sa walang kamuang-muang na bata ang buhay at maliliit na butete. And the list, kaibigan, will go on and on. Ahas, mga ibon, buhay na kuneho at kung ano-ano pa. Doon, kung sakali mang bibili ka ng mga hayop ay harap-harapang babalatan ng buhay ang hayop na binili mo at may choice ka pa, bibigyan ka nila ng maliit na hati para kainin mo ito ng hilaw. Ngayon, sinasabing nagsimula ang virus sa isang wet market sa gitnang bahagi ng China. Base sa mga litratong nakahalap ko online, hindi nagmistulang palengke ang palengke kundi parang naging zoo sa dami ng exotic na mga hayop na ibinebenta rito. Ang unang findings na inilabas ng mga nag-aaral sa coronavirus ay paniki ang sinasabing pinakaunang host ng sakit na ito. Pero base sa Journal of Medical Virology, maaring sa Chinese cobra nagmula ang coronavirus. Bagamat nagkakalapit ang genetic code ng coronavirus sa mga naunang virus tulad ng SARS, ay sa malalim na pag-iimbestiga nalaman na ang genetic building blocks ng Wuhan coronavirus ay mas malapit sa Chinese cobra. Tandaan na ang pag-aaral dito ay tumatakbo hanggang sa kasalukuyan, pero yan ang pinaka-latest na balita na nakalap ko sa mga lehitimong source online. Ang importante kaibigan, nalaman natin na hindi sa normal na kinakain ng mga tao nagsimula ang virus kundi sa mga exotic foods na kinakain nila. Ito naman ang timeline kaibigan kung paano nagsimula ang bagong strain ng coronavirus. December 31, nang inalerto ng China ang World Health Organization na mayroong ilang mga pneumonia cases sa kanilang bansa.
January 1, nang isinara ang palengke sa Wuhan. January 5, nang sinabing hindi ito yung naunang coronavirus na tinatawag nating SARS. January 7, nang na-identify na isa itong bagong strain ng coronavirus at pinangalanang 2019-nCoV. January 11 naman, kaibigan, ay inannounce ang unang taong namatay sa pagkakaroon ng virus. January 13, nang inireport ng WHO ang pinakaunang kaso ng nCoV sa labas ng China. January 23, ang buong Wuhan ay inilagay sa quarantine. Ang susunod na katanungan naman natin ay ano-anong mga bansa ang sa ngayon ay may kumpirmadong kaso ng coronavirus. Well, titingin tayo sa isa sa mga mapa na ginawa ng Johns Hopkins University. Ito ay as of January 27, 2020. Sa kasalukuyan ay mayroong humigit kumulang 6,000 confirmed cases ng coronavirus ang naitala sa buong mundo. Siyempre, marami ang sawuan na sinasabing humigit kumulang 5,000 na katao. Ilan sa mga bansa na may confirmed cases ay ang sa Canada, United States, Germany, Malaysia, and so on so forth. Maisingit ko na rin, ano, alam nyo, gusto ko lang bigyan ng pansin ang mga doktor na siyang Romeres Ponte at patuloy na nag-aaral para mahinto ang outbreak na ito. Sabi nga nila, they work on shadows. Sa totoo niyan, may isang doktor sa China ang siya pamanding pioneer sa pagresponde sa mga kumpirmadong kaso ng coronavirus ang binawian ng buhay dahil mismo sa coronavirus. Ang tanong ngayon, dito sa Pilipinas, mayroon na nga bang confirmed cases ng coronavirus? May nakapasok na bang Chino galing sa Wuhan dito sa Pilipinas? Well, sa ngayon, at the time of the recording ay sa kabutihang palad, wala pang kumpirmadong kaso. Pero, wag naman sana dahil marami ang sa ngayon under observation na mga pasyenteng Chino galing mismo sa Wuhan o sa kalapit na lugar ng Wuhan ang sa ngayon nasa iba't ibang ospital ng Pilipinas at dinala sila doon dahil sa pagpapakita ng sintomas ng coronavirus. Ilan lamang ito sa mga lugar na siyang may pasyenteng under observation: Binondo, Calibo Aklan, Metro Manila, particular na sa Muntinlupa, Pasay City at sa San Lazaro Hospital. Sa ngayon, umakyat na sa halos 30 katao ang inoobserbahan dahil sa pagpapakita ng sintomas ng coronavirus. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay may dalawang malalaking barko lulan ang mga taong galing China ang dumaong dito mismo sa Pilipinas. Ginawa naman ang trabaho ng mga taga Bureau of Quarantine at sinabing clear naman ang barko. Pero sabi nga nila, prevention is better than cure. Kayo na ang humusga, tama ba itong ginawa nilang ito? Ngayon, kaibigan, ito ang isa sa medyo hindi maganda sa ating mga paggamutan. Alam nyo, bago makumpirma na ang isang taong may hinihinalang coronavirus dito sa Pilipinas ay kailangan pang ipadala sa Australia ang sample ng kanilang dugo, ihi, dumi o ano paman bago makumpirma na may coronavirus nga sila. Kung lalaliman mo ang pag-iisip ay malamang sa malamang, bago pa man makumpirma na may coronavirus sa Pilipinas ay kumalat na ito sa ibang tao. Kasi isipin mo, isiship pa ang sample sa Australia at aabutin ito siguro ng ilang araw o linggo. Base kasi sa World Health Organization, ang incubation ng virus ay sinasabing 2 araw lamang. Ang susunod na tanong naman natin ay ano-ano ang mga sintomas at paano napapasa ang coronavirus. Generally speaking, kaibigan, ang sintomas ng coronavirus ay ang pagkakaroon ng lagnat. Kakibat ito ang labis na sipon, pananakit ng ulo, ubo, pamamaga ng lalamunan, hirap sa paghinga at kalaunay maaari mong ikamatay. Well, masasabi kong airborne ang coronavirus. Nakukuha ito sa pagbahing ng isang taong mayroon ito, paghawak sa isang taong infected, paglanghap ng hangin malapit sa taong may coronavirus at sa ubo ng isang taong infected. Ang tanong ngayon, paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng coronavirus? Unang-una sa lahat, ang pagsusuot ng face mask. Pero may tamang paraan para suotin ang face mask at ang World Health Organization mismo ang magtuturo sa iyo. For one, you must have the right protective equipment. Then you have a white on the inside which is absorbent. Yeah. So if I cough, it absorbs it. So you're going to wear it like this. The blue on the outside, the white on the inside. You see this here?
this tight little thick band here is to show you that you should put it on the top. Yep. Why? Because once you wear it, then you squeeze it so that it matches. You gotta pinch the nose, yeah. Pinch the nose, and then you pull it down. At kung may tamang paglalagay, ay mayroon ding tamang pagtanggal. Then when you remove, you don't touch it. You remove it such that... Oh, everything's sorry, falling. You remove it, don't touch it, and drop it. Ang sumunod naman dyan ay paghugas ng kamay. Kung wala naman, ay lagi dapat may dalang alcohol o hand sanitizers. Pangatlo, wag na wag hahawakan ang mata, ilong at bibig ng kamay na hindi nahugasan. Iwasan hanggat maaari ang mga taong may sakit na lagnat. At ilan lamang yan kaibigan sa mga makakatulong para maiwasan ang pagkakaroon ng coronavirus.